Good morning mga sano and happy Monday morning. So since naghahanap tayo ng makakainan ng breakfast, so dito tayo sa Lakeview Lihardin. So next time naman dyan tayo sa dyan. So kukunan natin tong Lakeview Lihardin mga sano. So once again, good morning. Actually, it's Valentine's Day pero I don't know kung ma-upload ko ba to agad-agad. So, happy Valentine's Day na rin. So, dito tayo sa entrance. So, okay naman. Wala naman masyadong damage. Good morning, sir. Morning. Good morning. So, okay na pag bagyo. Wala masyadong damage. Ang garden lang. Ang garden dito nga part. Ang atop diri na remove ta na. So, it's good thing Batang structure of naka-recover. So, habang umu-order sila mga sano at maghintay tayo sa ating order na pagkain, ikot muna tayo dito mga sano since nagpaalam tayo na mag-video. So, again, dito yung main restaurant nila o kainan dito sa pinakataas. Pero pwede pang bumaba. So, baba tayo. So, ikotin natin mga sano. Papunta ito garden nila. So, bababa. Ingat lang kasi talagang mataas. Oh, mayroon pa dito. Napakaganda. Morning. Thank you. So it's a layers stories of restaurant. So ang dami, mga ilang stories to. So ayun, pababa tayo, pababa. Oh, mayroon din dyan. Siguro dyan yung kitchen or ano. Yun naman, may mga viewing deck. Yan. Dito, pwede rin dyan. So mag coffee lang. Tsaka dito. Ayan. Napakaganda. Puntahan natin mga sano. Napakaganda talaga. Ano tayo mga sano, parang we're still connected with the nature. Ayan, no? Yan, napaka nature. So dito pwede tumambay. Ayan. May ano sila, gangsa. So dito tayo. Napakaganda dito mga sano. Subukan nyo. Ito ang tinatawag na lake view. Kaya to tinawag na lake view mga sano kasi kitang kita yung lake. Ayun o, yun, ito. Yan. Yan yung lake ng nasa Toledo City. Sa bandang Lutupan. Kaya tinatawag na lake view kasi kita yung lake. See? Ayun. So ito yung kabuuang view. Meron pa doon pero damage pa yung garden doon mga sano. So ito. Yan, pataas. Ayan. Saka yan yung restaurant dyan. Ayan. So habang naghihintay tayo ng order natin mga sano, ito ang ginagawa natin, gala-gala lang. Ayun, mayroon pa silang ano, mayroong kulungan, mayroong ano ba yung nandyan? Ay, duck. May duck, tapos walang tubig. Ayun. So, pwede lang gumala-gala dito yung mga ano nila. Yan yung view ng mountain area of Cebu City.
isa sa mga lugar. So again mga sano, balik na tayo doon. Naghihintay na yung pagkain natin. Again, ito yung Lakeview Lehardin Garden Cafe. So ayan, napakaganda. Napakaganda. Ayan si ate. Ayan. Sana may drone tayo para may aerial view tayo. Ayan, dito pwede tayo pa selfie dito mga sano. So, thank you very much. And to God be the glory.